Timnan ko ni bay. What? Nagano kayo? Ginagawa mo. Ikan pa kayo. Parang ako na eh. Hawa man. Uy. Asa mo to si Chloe? Chloe! Sige mo nagpanawa si mamang. Uy, panubo. Ako yung doon yung panubo. Chloe! Abang ka! Naro ko ma! Naro ko ma! Kalitis ako dito og Mountain Dew ka. Kay wow, nagit kay ko na. Kamilit kami ng bugbugnaw ka. Ikaw na ka. Pagdali ha, bantay dugay kay ka ha. Wow na ba kay ko? Ah, Bye ma! ikaw na ka. Bye. Ayun, Ted! Oh, Oh. nara man ka dati. Sorry, te. Ahamang ka. Eh, palit ko, te. Mountain Dew, te. Pagdalit, te. Agay! Uko, mama. Ano na ah. Dali-daliun po ito eh. Ilang bayad? Ikot na chance ha. Ito na ka. Kapoy, ko eh. Kapuyan ako eh. Ginagawa mo. Kapoy ko eh. Daghan lagi kining Mountain Dew ba? Bugnaw ka jud. Mira ba ka mo ng bugnaw ba? Ano na ko sa kubaton? What? Ano sa kabit ako sa kubaton? Timnan ko ni bay. Nagano kayo? Ginagawa mo. Ano nang gulay ka ako makakita na ako? Ay, wala. Sa mga Sana all. Ikan pa kayo. Parang ako na eh. Ginagawa mo. Dagan pasad kayo. Kanis, ito na ni. Dagan pa man kayo ni bay. Ginagawa mo. Sus, dagan kayo. Wow! Ne, pais na ne. Ito na ko. Agay! Mapriso ka! Ma! Abera mo ah! May amin na nabig. Oh, na kayo. Amin na kayo bugnaw kayo. Oh. Dami ani nga. Kuan ba? Sada kini palitag kuan ba? Kuan? Unsa man ni? Duha ra man kaladok ni. Agoy gini nga bata yun. Lawi! Kaya katawag na kung mama ba yung gusto man ko niyaway. Agay! Kubi. Mapriso ka! Masakit man. Ganun gamay naman ng Mountain Dew. Imnan gini mo ba? Kauhan ko na una pag-iinom no. Yung pag hindi pa bablihan kaya arong makainom ka. Wow naman ko ma. Ginagawa mo. Mountain Dew. Magubuko pa mo ka ng chinilas ni mo. Ha? Agay! Pagtarong ba ikaw, bangar? Ha?